Hi guys! Naimbag nga malem, ken bigat yu amin gagayem. Siya ti host yu tata. Ilocana sa America Vlogs. Ayan, welcome sa aking bahay. Naimbag nga bigat yu dita Pilipinas, mga kakabsat. Kaya naimbag nga malem yu ditoy. Ibang dako ng Pilipinas. Thank you so much. Thank you so much. Wala palang tao. Ayan, sino yung isa? Harang host! Hi! Ha? Ayan, nagbaba si Nightbot ng hindi naman nag-hi si Nightbot sa bagong pasok. Harang! Sabi ni Desiree. Ayan, thank you so much. Paano yun Hindi ko pala, paano gising pa ako, makabidyo lang lalabas kami, sabi ni Sis Marie po. Sige po sis, salamat. Magtrabaho ka. Magtrabaho ka, Nightbot. Gising pa ako, sabi ni Sis Pinibella. Hello. Uy, paano bakit di nag-hi si Nightbot? Ayan, inaantok na siguro si
Siguro dahil moderator kayo, kaya hindi niya ano. I-thumbs up ko kay Lalabs, inaantok. Hello Lalabs, hello. Salamat sa pa-thumbs up. Ayan, inaantok ka na. Oy, Desiree, matulog ka na dyan, sis. 4 a.m. na dyan, sabi ni Pinibella. Yes, Bebel Pinibella, naka-duty na. Hehehe, sabi ni Lalabs. Ayan, mega love shout out sa 4 million in the house. Hi, Apo ni Yayo. Hello, Temsek. Sabi ni Apo ni Yayo, help you be here. Hello, Apo ni Yayo. Kumusta? Ayan. Harang, sabi ni Kapsat Dancing Diva. Uy, hindi gumana si Nightbot. Iisa lang. Hindi naman nag-hi. Salamat. May ano ka na jacket ka na, Apo ni Yayo. Paano ba yun? Paano na itong paganahin? Salamat po, host. Herring Nest, kaka-start mo, Lalabs. Lalabs, kaya-start ko lang. Ayan, salamat. Ayan, mag-drop pa lang bahay mo dyan, Apo ni Yayo. Ayan. Bakit si Bort's guitar lang yung dinadrop niya ng bahay? Bakit di siya naghahay sa inyo si Nightbot? Hi, Bimski Narag. Salamat sa patamsak mo. Wala ka ba dun sa kabilang LS? Bimski? May nanalo na ng cellphone doon eh. Ayan. Salamat sa pabiji. Ayan, naglapag ng bahay si Nightbot sa bahay ni Pinibella. Ayan, haha, supay. Ala, madi na kayo nga ihahay ni Nightbot. Agdra-drop lang tiling. Wait lang. Hindi niya kayo hinahay. Ano ba yan? Hindi ko pa kasi alam ito, guys. Kaya ayan, try nyo ngang i-command. Try nyo ngang mag-command kay mag-command ka kayo kay Nightbot. Hello, Nightbot. Hahaha. Kaya yari lang ate, sabi ni Bimski Narag. Ay, tapos na? Dan Harang, sabi ni Dancing Diva. May pa-Nightbot di Kapitana. Madidipay mo. Nagdo-drop lang naman siya ng mag-comment lang.
Kahit ano dyan, kahit anong i-comment nyo dyan. Naloka ako, ayaw. Si Roslyn yung nanalo, nakita ko. Malamig, sabi ni Rhea May. Ayan, salamat. Salamat sa pagpunta. Ayun, nagda-drop lang ng bahay si Nightboat. Hindi ko alam. Sa bagay, Blessed Sunday kakabsat, sabi ni Edlen. Kakapain ko muna si Nightboat, guys. Kaya, ayan, nagda-drop lang siya ng bahay. Pero hindi pa yan natapos. Ayan, naglapag si bahay si It's Miyako, guys. Dikitan nyo ang ating legit friends. Blessed Sunday morning, afternoon to all from Dancing Diva. Ayan, may jacket ka na dyan, Ria. Oy, gagana pala yung link na siya yung naglalapag. Hindi ko pa natapos lahat lagyan ng link. Naloka ako dyan. Pinibella, hi Cups. Bakit wala yung ibang nilalapag niya? Naloka ako kay Nightboat. Hi, Xander Patterson, dan tamsak ate. Sino yan? Ayan, baka si JD yan. Naloka ako kay Nightboat. Please watch and like. Thank you. PM nakabsat suruan ka mangusar ken. Hello, Dancing Diva. Sabi ni Pini Bella, 10 million in the house. Mega love shout out. Nag-PM na ako sa iyo, Kabsat. Naloka ako dito. Bakit hindi man lang siya nag-hi? Nagda-drop lang siya ng bahay. Hello, Pini Bella from Desiree. Ayan, mga hindi pa tulog ang mga ka-team puyaters ko. Guray, kunanan ni Edlen. Hindi ko mga. Hindi ka pa mapanagluto na ko eh. Naka 1 hour lang. 1 hour lang po. Umuli ak TLS mo ta makaruwarak to'y balay. Sige, sige. Day off mo? Ay, wenod na pa na. Ayan, nagbaba ng bahay si Night Boss. Dan, tamsak ate, sabi ni Hector, salamat. Ayan, umuli, tikayat na nga umuli. Akyat kayo, guys. Naloloka ako dito.
Di man naghahay si Nightboat, si Snavero. 11 million, mega love shout out. Hello, Nightbot. Wala. Hindi niya kayo pinapansin. Kape-kape. Di ba madaling araw na rin dyan sa Spain? Pinibela. Yes, madaling araw na din doon. Ay, hindi. Umaga na doon. Ayan, nagbaba ulit ng bahay. Bakit wala yung mga bahay mo, Cheryl? Hindi niya binababa. Lalabs paki-jacket ni. Sige, lalabs. Ayan na, yan. Ayun. Ayan, may jacket na. Si Madam Cheryl Ramos, diba 3 a.m. na? Oo, nasa trabaho pa siya. Hello, lalab Cheryl. Ayan. Pahingahaan nga pumapansin ni Nightboat. Hindi nga, Snavero. Hindi ko pa kasi alam. Hindi ko pa alam kung paano siya gamitin. Naloloka. Yes, Desire, matulog ka na, Bebe Raps, ako naka-duty. Dan Tamsak host. Hi, si Simply Higgins. Thank you. Morning, Pete. Pete, akyat ka nga, suruan ng Bitoy Nightboat. Ped, muli ka man, suruan na ka, di matupuan pansin ni Nightboat ka nagituin sumurap. Ped, akyat ka. Kasi hindi pumapansin si Nightboat. Nightboat, oy, sabi. Hindi naman pumapansin si Nightboat, kaloto. Hindi man lang mag-hi, nagdodrop lang ng link. Nangingisda. Simply Higgins fam. Kabsat. Sabi, ay, hehehe, sabi ni Desire. Ayan, Simply Higgins fam. Kabsat, good morning. Sleep na ako, Ate Lucana sa America Vlogs. Thank you. Ayan, tutulog ka na. Sabi ko kanina, paluin sa pet si Nightboats. Hagdan. Andyan na yung hagdan kaya. Wait lang, baba ko ulit. Nakakaloka. Hindi man pumapansin nitong si Nightboat. Nasa Saudi siya. Good night, Nightboat from Desire. Europe din ba? Sabi ni Pinibella. Ayan, nagbaba na naman ng bahay. Bakit yung mga ibang ginawa ko, hindi naman niya binababa? Si BD New Zealand, hindi pa niya binababa At saka si Cheryl, at saka si Simply Higgins. Ayan, late na dyan, sabi ni Pinibala. Ay, may tao pala sa... Diyos ko, 25 years. Years ago. Paano yon? Open mo yung Nightboat mo. Meron na. Naka-open?
Makikita mo dyan, pumunta ka sa may command. Tapos, Di ba, custom? custom. Yun, custom. Tapos, pag napindot mo yung custom, mag-add command ka dyan. Tapos, May makikita kang box dyan sa, di ba, may masasabi dyan na command, di ba? Yung unang-unang tingkabil ko nga, hello. Nag-hello naman, tapos yung message niya is, hello, tapos welcome to my live stream, sabi niya. Bakit di siya Yun nga. nag-appear? Kasi siguro baka hindi tama yung hindi sakto yung pag may nag-hello din diyan sa baba. Hindi baka iba yung spelling or ganon. 'Di ba? Tapos kung ano yung nilagay mo diyan kapag kunwari nag-type sila ng thumbs up, ilalagay mo doon sa pangalawang box. Salamat sa pag-thumbs up sa LS ni host, yung ganon. Dalawang box, saan doon? May unang box diyan, 'di ba, yung command, yung pangalawa, yun yung reply. Hi ba? Yung hi, hello, parang ganon. Hindi 'di ba, saan mo nilagay yung mga link na drop ni Nightbot? Di ba timer yun? Ha? Sa timer, dinadrop ni, doon sa timer yun eh. Di ba nga, oo nga, dalawang box yan eh. Yung sa una, maliit na box yun na pahaba. Tapos pangalawa, yung mas malapad na box na pahaba din. Hi, Emils Vlogs and MS per day. Mag-drop lang may bahay dyan, guys. Dalawang box lang yung andyan na pwede mong paglagyan ng sulat. Comment at saka message. Parang ganon. Yun. Yung una, command. Yung pangalawa, message. So, ibig sabihin, yung una, kung ano yung itatype nila dyan sa comment, mare-replyan siya kung ano yung isusulat mo dyan sa may comment dyan, sa may reply, yung ganon. Kunwari, gusto mo ilapag yung link ni Cheryl. Ilagay mo doon sa box na nasa taas, yung sa unang box, ilagay mo yung pangalan na Cheryl. Tapos sa pangalawang box, ilagay mo doon yung link ni Cheryl. Sa command ba yun na ano? Kala ko sa timer. Hindi. Sa unang box, ilagay mo yung pangalan ni Cheryl. Sa pangalawa, ilagay mo yung link ni Cheryl. Para kapag may nag-comment dyan ng Cheryl, ilalapag ni Nightbot yung link ni Cheryl. Tapos paano yung yung parang kung may papasok is welcome yung agad-agad yung pangalan? I-shout out yung pangalan niya. Yun. Ilagay mo dyan kung ano ba yung kalimitan na sinasabi diyan sa LS mo pag may pumapasok. Hello, thumbs up, ganon. Shout out. Hello, host, ganon. Hello, host. Pwede maglagay ka dyan ng hello. Meron naman, pero bakit ayaw niya? I-delete mo siya, tapos maglagay ka ulit. Kumbaga, i-delete mo yung command na yun, tapos maglagay ka ulit ng iba. Lang guys ha, mag-punta na kayo dyan. Basta doon sa taas, hello. Sa pangalawa, bahala ka na kung ano yung i-reply mo. Kasi yung taas, yung mga viewers mo, yan. Sa baba, ikaw yon at si Nightbot. Yung taas, yung pinakataas na box, yun kung ano yung i-comment nila dyan, yung mga viewers mo. Doon sa pinakababang box, si Nightbot yun. Kung ano yung gusto mong i-reply sa kanila, yun yung ilalapag niya. Diba nakikita mo naman sa LS ko, mag-type lang ako ng may maglalapag agad si Nightbot.
Ay, maglalapag ka doon sa bahay. Ganun yun. Ikaw, yung, sabi ko nga, yung pinakaunang box yan, mga viewers mo yan. Yung pangalawang box, si Nightbot yun. Si Nightbot at ikaw. Kung ano yung ilalagay mo, yun yung ilalapag yan sa comments. Kumbaga yung sa taas, yung mga viewers mo na magta-type. Kung ano yung itatype nila yan. Yung pangalawa, ikaw ang magre-reply niyan. So, ikaw ang maglalagay kung ano yung gusto mong ilagay diyan. Kunwari, may nag-type ng pa-subscribe. Kung gusto mong magalit si Nightbot, sabihin mo, bawal ang word na ganyan dito. Huwag matigas ang ulo. Yung ganun. Tapos, kung gusto mo naman yung may pangalan, lagyan mo ng ganito, oh. I-ano ko sa'yo, i-back ko sa'yo, ha. Sulate Matoy Ilocana sa America Vlogs. Kasta na kita, in-chat ko kanya. $sign, tapos kasta na. Sir, Tapno ma-shout out jay nagan, di kayat mo nga may shout out. Kunwari mo. sino ka di user ba? Basta ata lang si i-type mo. Basta no ada shout out dita, shout out host no kunana dita. Shout out din sa'yo, kaibigan, tapos yung pangalan na niya yung ano yan. Pero ang ilagay mo yung sa back, shout out din sa'yo, kabsat, tapos yan, yung ilagay mo, yung tinype ko dyan. Ganun lang yun. $sign, tapos yung close and open and close parenthesis, tapos sa gitna user. Kuha na. Ganun din kanina eh. Bakit naglagay ako ng user? Bagong access ka lang ba kay Nightbot? Ano naman? Nagpaturo nga ako eh. Hindi, kung Kahapon bago lang. kung bago Kahapon pa lang. lang yan, ano pa lang yan, hindi pa niya yan access yung YouTube mo talaga. Hindi pa siya granted. Follow mo, copy-paste mo, sabi. Okay, Kamsat. Hi, Starlight Sparkle. TV, hello. Sige na. Ano yung pinahulugon? Thank you, Edlen. I-copy-paste ko dati, Kamsat? Sige. $sign, tapos message. Picturean man aji kanyang?
Mag-hello nga kayo, guys. PM ko. Sige, Pid. Ipicturean man ta ipitak tulado. Hi, Ferdinand Pasqua. Pa-shoutout ko ho, sabi ni Ferdinand Pasqua. Sige, mag-ano lang kayo dyan. Code Atoy. Message here. Oh, hindi ko alam may harang yan. All the way, sabi ni Emil Vlog. Wait lang guys, pagbaba ako mamaya ha. Naharang si Mama Love, sabi ni video lang ni, sabi ni Auntie Pilipina. Thank you so much guys sa 6 million in the house. Wait lang guys ha. Mag-hello nga kayo guys. Tignan ko nga kung ano. Pwede ka na maglapag, Ferdinand. Welcome sa live stream of Ilocano sa Vlogs. Ayan, mag-hello ka nga, Ferdinand. Ferdinand, mag-hello ka nga. Ayun. Hello sa live stream of Ilocana Ferdinand Pasqua. Ayun. Ano, Auntie Pilipina, big letter yung ano, big letter yung hello. Ayun, ay okay lang pala. Ayan, hello po from. Ayan, salamat. O, diba? Sina-shoutout na kayo ni Nightboat. Dan Tamsak, sabi ni Venus. Ayan, pag hindi mo i-type ang hello, hindi, ayan, oo, pag hindi mo i-type yung hello, hindi kanya papansinin. Ayan, hello, welcome sa live stream of Ilocano sa America Vlogs, Pilipina, and ayan, pwede pagtamsak lang sa video po, sabi ni. Ayan, pwede pa tamsak lang, ayan, pwede kang makiusap. Simple na suklahan na kita, sabi ni Emil's Vlog. Salamat, Emil, from Simply Higgins Farm. Ayan. Thank you so much, guys. Welcome sa live stream of Ilocano sa America Vlogs, Dancing Diva from Nightboat. O, di ba? Ayan. Ano? Yung Dan Tamsak. Subukan nyo yung Dan Tamsak host. Yung tamsak, ganon. Tamsak dan, ganon. Ate Chris, naka-hide ako? Hindi frame up. Hindi ka naka-hide. Nakikita ka ng bonggang-bongga. Wow, frame up. Uy, hindi na siya naka-hide. Patamsak lang po sa video if pwede po. From Venus Tabangay. Ayan, makikausap pa dyan sa Venus. Yan guys, patamsak daw po. Temsek dan. Ano ba yan? Ayaw niya ng temsek. Hindi niya maintindihan. Tamsak dan, sabi. Ayan, salamat sa patamsak. Invalid variable. Bakit invalid variable naman yun?
Ayun, tignan nga natin. Ayan. Ayan, nagbaba ng bahay. Pa-support lang po, sabi ni Benos. Ayan. Ano guys, patamsak daw po yung pinababa ni Benos. Kumusta ka? Night boat, sabi niya. Naloka na ako dito kay Night. Tayo lang mag-usap, Night boat, ha? Ayan, good evening sa'yo kapatid. Sabi ni good morning sa amin. Sino yan? Si Hope Family TV. Ayan, si MB Makulit TV. Ayan, nakilala kita ha, nang dahil sa profile mo. Dan Tamsak, sabi, Dan Emil from Benos Tabangay. Hindi ko pa kasi Hala, nagawa ko na to kahapon. Welcome sa live stream. Ayan, hi ngayong nguyen. Hello. Ayan, buti na lang andyan si Nightboat para Hello all. Ayan. Givans too. Salamat. Nag-hello na sa Ate Pilipina. Buti nakilala mo ako, Sisi. Ayan. Nakilala kita dahil nakita ko kanina yung profile mo. Andyan, na PM ko, sabi ni Kap sa Trending Vlog. Thank you, Kapsat. Sige. I-edit ko muna yon. Pwede pa jacket. Ayan. Thank you so much. Hello po. Ayan. Bakit di kanya pinapansin, Pid? Ni Nightboat. Thank you, friends. Sabi ni Nguyen Vlogs. Ayan. Nagbababa ng bahay. Hindi ko pa nalagay kasi lahat ng link. Kaya hindi pa niya binababa lahat. Okay na WA sukat ng Pid. Pid, sige. Play kita damdama. Yun lang pala eh. Magdikitan lang kayo dyan, guys.
2KWH, ha? Wow, grabe naman yon. Venus, nasuklian na po kita, sabi ni... Wait lang, magbaba ako ng bahay ng mga hindi pa binababa ni Nightbot kasi hindi ko pa nailagay lahat. Kasi bakit di niya binababa yung mga iba? Kakaloka. Ayan guys, padikit po ang ating mga members. Mag-hashtag Ilocana na lang kayo guys. Salamat. You're welcome. $8 million in the house. Mega love shout out. Ayan, magdikitan kayo at magdikitan. Ayan, nagbaba ng bahay. Harang, sabi ni Kapsat Margie Diego na si Dancing Diva. Wait lang, at lalagyan natin ng ano yan. Daming alam. Ayan. Dan thumbs up po. Okay na po sa akin. Didikit ko po kayo. Sabi ni Jodeline. Another thumbs up, Kapitana. Salamat. Salamat sa pa-thumbs up. Bakit hindi niya ina-approach yung thumbs up? Kapsat. Thumbs up dan. Ganon. Ilan nga natin. Ayan, thank you so much guys for coming. Mabagal si Nightbot. 7 million in the house. Ayan po, pa-connect po ang ating mga members. Baka may gusto dyan mag-join member guys para matulungan kayo sa inyong mga WH. Ayan, thank you so much sa 7 million in the house. Cheryl Ramos, done complete
from Emel's vlog. Ayan, thumbs up, thumbs up. Hello, kuya! Kumusta? Salamat sa pa-thumbs up. Ayan, nagsursuro, Jubing. Ayan, Angel. Nagbaba ng bahay. Ayan, salamat sa patamsak. Ayan, di kita niyo si Kuya Wendell, guys. Ang isang member natin. May tao pa ba? Oh, welcome sa live stream of Ilocana, Margie, and then don't forget to thumbs up your host. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Nakakabaling pala itong si Nightfoot eh. 9 million. Ah, dancing diba? Cute ka?
8 million mega love shout out. BG lahat. Nagka-try ako. Ayaw naman.
Hello, guys. Mega love shout out sa inyo, guys. Napakan ka! Hello, everyone. Naka-BG.
Ha? Walang manood, naka-BG? Meditate with Clean Mind. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanaka ni Cupido, sapul ka. Cause I lose myself around you, girl. You got some kind of play. There's just something about you, girl, that makes me wanna stay. Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka naman, di pwede mo pa kong alipin. Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. Araw-araw kitang aalangaan, laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay away for too long. Don't go to bed, I'll make a cup of coffee. Hi, ating side vlogs! Hello, ating side vlogs! Kita sa paraan na ako lang ang magkakaalam. Salamat sa patamsak! I-try mong baliktarin niya ang ating side. It gives me chills, it makes me blush, it gives me birth. Those excessive most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me sweat. It gives me chills, it makes me blush, it gives me birth. And I can see her breathing down this universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo lagi kang nasa puso't isip. Salamat! Inaamin ko na namimiss kita. Namimiss kita. Sa akin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko Diba? pagdarasal pa rin kita. Pagdarasal pa rin kita. Hey down, baby. Di lang ako nakakita ng katulad mo. You got me crazy. Ito pinagtatrabaho. Nandiyan ka ba? Laging pumupunta. Nilasahan ay surpresa ka laging dala. Ang saya-saya ayoko lang pahalata. Kasi okay na naman ako basta makasama ka. Bakit ba? Kailan ka inaisip na bitawan? Ikaw yung paraiso, di ba? Di ko makaya na di kita kasama. Kung mag-iyak at dahil ko mag-asawa. Nagkaalalay sa mga bagay. Malamang ako sa sarili, laging nabaan ka. Sayaw ng mabagal. So, walang gusto. Edit ko? O lagi na lang siya. Kahit saan man tayo magpunta, kailan ka nang makikita. Yung little batay, gusto ko sa ikaw. Punta ko sa iyo, hindi ka na maiisang halika. Wala na iba, ikaw na tumaging mawagawin. Ikaw yung nagtaka, ikaw yung prinsesa. Pagkawala ka ba nakakawala ng baby?
Kaso lang wala na nga, pero alam ko masaya ka na. Sa mundo ko wala na nga magagawa, magagatumbas ko yung napadapa. Salamat sa pag-ibig ko lagi yung nasa puso't isip mo. Di na namin ko na lang inisita. Bagay tayo, bagay tayo, bagay tayo, bagay tayong dalawa. Ikaw ang happy feel, para sa'kin you're the best. Tayong dalawa ay laging chill, hindi ka maiisip. Sana naman, pansinin mo, pagbigyan. Pusong ito, mamahigyan. Hi, Prescient Shalala, CJ. Ah! Hi, CJ. Hello. Sana'y matubalan ko'y di na mapagaling. Gawin natin lagi matulagin sa gabi. Dari ingat ka palagi paalala. Umalis ka na kahit di ka na mapaalala. Sa tuwing kasama mo, sa tuwing kasama kita, ang pilit mo na tayo, dumami bagay talaga. At kita, pag-aabot mo tayo, sabihan mo Ayan, si Nightbot na nagre-response sa'yo, Lalabs. Huwag kang magpagkaiba. Gusto kita na magpasahin kahit na mali at gabi ka ng matagal at di lang ngayong gabi. Di nila mapipigilan tayong dalawa. Di nila mapipigilan tayong dalawa. Kapag naaalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, hindi ito sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasi Yung tipong kapag tayo magkakitigan, mangingitian para bang mahibang. Mag-iingay kahit sobrang tahimik ang kapaligiran. Kahit may nagre-reklamo na'y wala tayong pakialam. Anong nandun ka pa? Lagi pumupunta. Di naasahan may sobra sa kalaging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata. Hindi na naman pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa. Makakatumas lang yung napadama. Salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo lagi kong nasa puso isip ko. Isip ko, hindi na amin ko na nabibis kita. Na nabibis kita. Sa ibig gawain ng ang baby ko kahit wala ka rin sa piling ko. Piling ko pag nakong di ko dadasal pa. Hindi kita. Halos 5 oras na ako nag-aantay sa'yo. Nag-aabang ako sa labas ng bahay niyo. Sipat kong sisilip ka ba sa bintana. Magpagkita kay parang di yata. Ilang beses ka na lagi na lang ganyan. Iniwasan ako'y parang ayaw akong ganyan. Susunod ako at ako'y mapuksan mo na sana. Kasi kahit anong mangyari ay di ako mawawala ng pag-asa. Ayaw
Ayan, welcome sa inyong lahat. Ay, wala na akong viewers. Patayin ko na to. Ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang, ikabalik mo pinig ko. Sa susunod na lang, Nakachempo ti harang. Thanks, Lalabs. Magbabalik at uulitin sa
Hello sa lahat, mga kakabsat, sabi ni Remix TV. Ayan, welcome sa live stream of Ilocana, sabi ni Nightboat. Ayan. Trending Vlogs TV, baka pwede mo ako dagdagan kapatid, sabi ni Ateng Sai Vlogs. Noted Ateng, sabi ni Trending. Remix TV, hello kapatid from Ateng Sai Vlogs. Ayan. Ating Sai Vlog, WH lang, solve na ako, kabsat. Hello, ating Sai, sabi ni Remix. Ayan, welcome sa live. Ayan. Kapag nakakarinig si Nightbot ng hello guys, ayan, inaano ka na, dakkel pa'y kurang ko kakabsat, sabi ni Kabsat Trending Vlog. Two hours. Ayan, when i-play ka, supportaan lang, okay, ID 2 hours, watch hours, trending vlog, sabi ni ating Sai Vlogs. Thank you, Kabsat Sai. Ayan, nandyan pa si Kabsat Remix TV. Ayan, dikitan. Ag-edit ng damdama timbaga ni Nightboat. Pid, dun sa may enable ba? Dun sa may timer, dun sa taas niya, sa enable ba yun? Sa timer. Sa timer, di ba? Wait lang. Di ba sa taas niya may name? Ay lagay lang yung pangalan niya. Tapos yun. Bakit di binababa ni ano? Ayan, hi, Ibicar, Teodoro, hello. Mega love shoutout to you guys. Ayan, salamat sa patamsak. At saka sa shout out sa inyo guys. Welcome kayo sa aking bahay. Maglapag ka ng bahay mo dyan, like
Ivy Car. May jacket ka na, sis. Duwaited ko ninja thanks. Hello ho, sabi ni Maria Sharon ni Rex. Ayan. Talaga. Hello, hello. Ay, okay, sabi ni. Salamat sa 10 million in the house. Maria, ay, si ano pala yan? Si Kabsat Remix pala yan. Try ko nga. Ayan, nagbaba ng bahay. Bitukek jay nagan mo, birukek jay nagan mo. Ditan nilapag ko na yung bahay niya. Hindi talaga ako makapagbaba ng bahay. Bahala na si host sa akin for now. Love you. Bahala na si host talaga na. When host ang padikit na ating Zay. Ayan. Hi, fake Davey channel. Mali yung link. Mali yung link. Ayaw niya yung ano. Oo, palitan ko mamaya Kabsat trending vlog feed. I-edit ko damdama. Yung bakit ayaw niya yung, di ba, Cheryl Ramos yung name? Bakit hindi niya binababa yung Cheryl Ramos? Pit Madina bagpaba ni Kastani, Cheryl Ramos katne? Naka-enable mo. Kaloka to. Ayan, nagbaba ng bahay sa Anti-Pilipina. Ako pwede, sabi andyan si Anti-Pilipina, nagbaba na ng bahay. Ayan, di ko na ako nakaasikaso, nagbaba ng bahay. When Ate Maria Tapno at Madi Malagasan, sabi ni, double check mo link, baka may naburang isang letra, hindi natapos lalabas, sabi niya. Sige, sige. Ang dami palang ketche-bureche nito. Ayan, i-try ko ulit. Try ko ulit i-shout out yung pangalan niya.
Uy, ayaw niya talaga. Kaloka. Ayaw niya si Cheryl. Ba't ayaw niya? Dapat dikit-dikit ba? Ating side vlog, yes, yo. Sabi ni Cheryl. Ayan, Pinibella Dan. Ayan. Tamsak po, sabi ni AAM Lex Vlog. Salamat sa patamsak. Ayan, may jacket ka na. Di kitandak, Ma'am Men, sabi ni Lovely Life TV. Apay nga di na kaya't datanagan mo, Cheryl. Ayaw niya ibaba yung nagan mo, Cheryl. Ay, nakalakakaloka. Ayan, mega love shoutout sa inyo guys. Guray tay may sapay. Kananan ni Remix TV. Ayan. Salamat sa suporta guys. Ayaw niya ibaba yung bahay mo, Love Cheryl. Pid, dapat dikit-dikit ba yung yung message? Bakit yung dalawa, drina-drop niya, pero sila Simply Higgins at hindi niya drina-drop?
Hello kasi Nightbot ah. Dandy Kiss with Bakas, Ma'am Emmy Morphy pasok please, sabi ni A. Ayan. AAM Lex Vlog, dan na full package from Ivy Car Teodoro. Agyaman na kaya kanyayo, trending at maraming salamat sa lahat ng andito, sabi ni ating Zai Vlog. Paharang, sabi ni Lalabs. Ayan, Ivy Car, bahay niyo po, sabi ni AAM Lex Vlogs. Ayan, dikita niyo sila Lalab Cheryl, guys, at saka si Simply Higgins. Magbabalik po sila mamaya. Busy pa sila. Mag-hashtag Ilocana lang kayo, guys, ha? Dan Tamsak Kabsat, sabi ni Virgin Vlogs. Bakit di na siya sumasagot si Nightbot dun sa Dan Tamsak? Baka nagpahinga, sabi ni ating Sai Vlog. Ilocana. Ayan. Bakit dito ka nag-hashtag Ilocana Kabsat Virgin Vlog? Okay lang, Kabsat Virgin Vlogs. Virgin Vlogs para Virgin. Ayan, welcome. Hello, Virgin Vlogs. Welcome sa live stream. Ayan. Dan Tamsak Remix from Vivaldi YTC. Ayan. Si si Remix TV, si Vivaldi YTC. Ayan, 9 million in the house. Dan Cheryl, sabi niya. Ayan, magmahalan kayo dyan. 10 million in the house. Mega love shout out. Join my live stream 7 p.m. Pinas time. Kalimbang is the key from AAM Lex Vlogs.
Ayan ba, kahit hindi ko kino-command si Nightbot, nag-aano pa rin siya. Naglalapag ng bahay pero di naman niya linalapag lahat. Ayan, mega backread na naman ako kanina. Ha, sabi ni Rachel. Hello, everyone. Ha, thumbs up dan host. Hoy, bakit di kanya hindi kanya sinasagot ni ba niya Himbag man natin ta kanayang maharang lalabs. O bakit kaya lalabs? Pinipili ba? Bakit hindi na nagsasagot si Nightbot dun sa sa thumbs up dan? Aloka ako Hi, I'm Lex Vlog. Shout out to you and welcome to sabi ni Nightbot. Ayan, mega love shout out sa inyo guys. Ayan, nandyan si Rachel Jo. Dikitan nyo guys, magbaba ng bahay. Wait lang at ako'y magbababa ng bahay. Guys, yung mga binababa kong bahay, guys, is mag-hashtag Ilocana kayo sa comment sa video nila ha. Para alam nila na galing kayo sa akin. Mag-hashtag Ilocana kayo dun sa comment nyo sa kanilang mga video. Para alam nila na galing kayo sa akin, guys. Thank you. Mag-hashtag Ilocana kayo, guys. Doon sa komento ng kanilang mga video. Huwag kalimutan. You're welcome. Yes, ma'am. Team Tambayer, sabi ni. Ano yung yes, ma'am ka dyan? $9 million in the house. Mega love shout out. Mag-hashtag Ilocana kayo sa aking mga binababang bahay, guys, ha. Para alam nila na galing kayo dito sa aking bahay. Doon kayo sa mag-hashtag Ilocana doon sa mismong komento nyo sa kanilang bahay.
Stay home, sabi ni Kabsat Margie. Nightboat, kumusta ka daw? Hindi kanya sinasagot, meron naman yan. Guys, kung gusto niyo dikitan yung aking mga members, guys, nasa description din sila para makarami kayo. Kasi 40 yon. So, kung gusto niyo makarami ng banana, puntahan niyo yung aking mga description dun sa akin. Yung mga description ko, may mga links sila dun, yung aking mga members. Tapos mag-hashtag Ilocana na lang kayo. Ay, bakit? Wala pala akong camera. Make a love shout out to you all, guys. Ayan, nagbababa ng bahay si Nightboat. What? Trixie. Yay, buti pa to. Di naharang. Buti pa to, sabi nila. Lalabs, nakakaawid ka? Bakit? Tinatry ko talagang i-drop ni Nightboat yung bahay mo, Lalabs. Kaso hindi niya na-drop. Ayan, nandyan sila naka-BG. 5 million in the house. Mega love shout out. Bakit walang viewers? Nagbabalik, sabi ni Benos. Ayan, 7 million in the house. Benos, mag-hello ka dyan. Para i-hello ka ni Nightboat. Mag-hashtag Ilocana kayo sa aking mga binababang bahay, guys.
Nightboat, andito ka na din, sabi ni J-Lord TV. Ayan, ay natamad na si Nightboat. Hindi na siya magpautang ka Nightboat. Hindi na sumasagot si Nightboat. Nakaloka. Hello, J-Lord. Hindi na sumasagot si Nightbot, tinamad na. Ayan, mag-type lang kayo ng hello. Ayan, salamat sa pa-BG, Hanguyan Vlogs. Thank you so much. Ayan, salamat sa pa-BG, Rachel. Auntie Filipina, hello. Salamat sa andito, sabi ni ating Sai Vlogs. Anong time's up? Nightboat, tanggalin na ulo niyan. Ayan, mag-thumbs up kayo, mag-thumbs up. Baliktad pa ata ang spelling. Sige, ating Sai Vlogs. Thank you, thank you. Salamat sa pagpunta. Ayan, salamat sa pa-BG. Sige, Rachel. Salamat. Tamsak sa napintas nga ho, sabi ni Mr. Nuba Bita Channel. Hello, Kabsat. Nightboat, ano na? Ayaw nila kayong Ayaw niya kayong pansinin ni Nightboat. Hindi ko alam.
Hi! Hi, Mr. Nuba! Wala ka palang jacket. Wait lang. Bigyan kita ng jacket. Hindi ko nakita. Ayan, Mr. Nuba Bita Channel. Magbaba ka na ng bahay mo dyan. Haha. Salamat sa pa-jacket, host. Salamat. You're welcome. Hindi ka niya pinapansin, Gaylord TV. Bahala ka dyan. Ayan, nagbababa lang siya ng bahay. Pero yung mga iba, hindi naman niya binababa. Nakakaloka. Guys, dikitan nga natin tong mga members natin, guys. Mag-hashtag Ilocana na lang kayo, guys, sa kanilang mga bahay. Ayan, naglapag ng bahay si Mr. Nuba. Mamahal host naman sa ang alagad mo po at sa lahat ng bibigyan ko po kayo ng dalawa. Lobat yung aking mga alagad. Tamsak lang ako host, sabi ni What Up TV. Ayan. Uy, bakit hindi niya pinapansin yung mga tamsak-tamsak si Nightboat? Naloka ako ah. Desiree Desmena, Yahoo, sabi ni Mr. Nuba. Ayan yung mga nilalapag ko guys, puntahan nyo na lang at saka babalikan nila kayo. Basta mag-hashtag Ilocana kayo sa inyong mga komento. Busy lang muna ako host, maliligo kasi. Pahinga na din, salamat, sabi ni What Up TV. Salamat sa paano ba tawag doon? Salamat sa pagtamsak. What Up TV, What Up TV. Mag-drop ka ng isang channel mo ng isang bahay mo para madikitan ka nila. Wala na yung Nightbot, i-rebot na yan. I-rebot na, sabi ni Jaylord. Oy, wala, hindi nila kayo pinapansin ni Mag-hello ka nga dyan, Jaylord. Tignan ko nga kung pansinin ka niya. Ah. Ayaw niya talaga kaw. Oh, pinapansin niya ako, di ba? Nag-type ako ng harang, tapos nag-thank you siya.
Salamat kapsat sa pabigi. Ay, ang isnabero naman si ano? Ang isnabero ni Nightbolt. Tamsak host, BG Labade ako ngayon, sabi ni Janina. Salamat sa patamsak, Janina. Hi, AJ! AJ Vlog Adventure! Hello! Kumusta? Kumusta, kaibigan? Ayaw niya talaga. Ay, sus! Naloka ako dyan ah. Hello, salamat sa patamsak, AJ Vlog Adventure. May jacket ka na. Ayan, hindi pinapansin ni Nightbot yung tamsak-tamsak. Bakit kaya?
Salamat nga, hanguyen. Hanguyen, mga igorot. Igorot ka kabsat? Salamat sa pabiji. Ayan, mag-end na ako, guys. Stella, salamat. Salamat sa inyo, guys. Salamat. Thank you so much. Sinamad na ako. Wala na akong kausap. Bye, everyone. Thank you so much sa lahat ng nakabiji. Thank you so much sa 6 na milyon. Bye-bye. Bye, everyone. Try ko mag-LS mamaya, madaling araw. Bye. Oh, wala akong kausap. Mag-end na ako. Bye. Bye, Auntie Filipina. Bye. Mag-end na ako.